Para sa ating mga ingredients, kailangan natin ng kalahating kilo ng manok, sliced potato, sliced carrot, sliced green and red bell pepper, garlic, onion, black pepper, tomato sauce, liver spread, flakes, and cooking oil. Tara, simulan na natin. Painitin ang kawali bago igisa ang bawang at sibuyas. Kapag mainit na ang kawali, ilagay na ang mantika at painitin. Pag ito'y mainit na, simulan nang igisa ang bawang at sibuyas. At ilagay na ang ating chicken meat. At haluin para maluto ang ibang parte ng manok. At hayaang panandaliang lumabas ang sariling mantika ng manok. After lumabas ang sariling mantika ng manok, ngayon naman ay ilalagay na natin ang hiniwa nating carrots. At haluin para ito ay maluto.
Hayaan saglit para ito ay maluto. Ngayon naman, isunod naman nating ilagay ang ating patatas. Haluin lang para pantay ang pagkakaluto ng ating carrots at patatas. Hayaan saglit para ito ay maluto. Maglagay ng 2 tasa ng tubig para sa ating sauce. Haluin ng ilang segundo at pagkatapos, hayaan lamang itong kumulo. Takpan at hinaan ng apoy at hayaan lamang itong kumulo. After 5 minutes, ngayon naman ay ilalagay na natin ang ating tomato sauce. Haluin ng dahan-dahan hanggang sa mag-blend ang ating tomato sauce. Takpan at hayaang kumulo ng ilang minuto. After 3 minutes, haluin muli ang ating niluluto. Ngayon naman, ilagay na natin ang red and green bell pepper. Haluin lang ng haluin hanggang sa mag-blend ang ating mga sangkap. At muli natin takpan para maluto ang ating red and green bell pepper.
Ngayon naman, lalagyan na natin ito ng seasoning para panglasa. Maglagay lamang ng naaayon sa inyong panglasa. Haluin lamang ito para kumalat ang lasa sa ating sangkap. Tikman kung sapat na sa inyong panglasa ang ating nilagay na seasoning. Ngayon naman, ilalagay na natin ang ating paminta. Haluin ng dahan-dahan para mag-blend ang ating paminta sa ating niluluto. Ngayon naman, ilalagay na natin ang ating liver spread, pangpalapot at pangpasarap sa ating sauce. Haluin lamang ng haluin para mag-blend ang ating liver spread sa ating sarsa. At ang panghuli, ilalagay na natin ang ating flakes. Nilalagyan ko ng flakes ang aking afritada kasi nakakatulong tong lumapot ang sarsa at nakakadagdag sarap sa ating niluluto. Maglagay lamang ng naaayon sa lapot na gusto nyo. Haluin lamang ito ng haluin hanggang sa lumapot ang ating sarsa. Ngayon naman ay tikman na natin. Pakukuluin lang natin at luto na ang ating afritada. Ayan, luto na ang ating chicken afritada.